Ngayon, ikaw ang mapilit, ha? Sinabi ko sa'yo, kakabitan na kita ng krus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, pinalalayas kita sa loob ng katawan ng batang ito. Pero bago kita palayasin sa loob ng katawan ng lupa niya, tanggalin mo ang lahat nilagay mo sa kanya, sakit. Huling tanong, isang sagot, pupugutan kita ng hininga at ibabalik kita sa impyerno. Ayaw ko ng away. Gusto ko kapayapaan. Gusto ko kapayapaan ng Panginoon Kristo. Pipilipitin kita sa loob ng katawan ni Giancarlo. Naintindihan mo? Oo. Sige. Halisin mo muna lahat ng nilagay mo. Tao ka ba? Hindi. Yung totoo. Hindi. Hindi ka tao. Oh, sabi sa'yo, hindi siya tao eh. Diba sabi sa'yo, pag krus ang nilagay ko sa'yo, pipiyok ka. Maniwala ka sa akin. Diba? Gagamitin ko tong krus niya na dinala para magkaroon to ng bisa. Tanggal! Gusto mo talaga ng labanan, ha? Ayaw mo makuha sa magandang usapan, ha? Pinagbigyan kita. Wala kang takot sa aking Ama. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, binibigyan ko to ng bisa sa pangalan ng aking Ama na si Jesus. Upabupoy ka at magkaroon ka ng apoy at kidlat sa buong katawan ng tao ito. Yan. Tao ka hindi? Uling tanong, isang sagot. Hindi nga. O, sige. Tanggal. Ano ka nilalang? Masamang espiritu ka? Masamang espiritu. Sige, tanggal. Ubos. Tagasan ka. Sa loob ng bahay nila, sa labas ng bahay nila, sa lahat ng ano. Saan ang tanong ko? Sige, tanggal. Wala. Sige, samang espiritu ka. Kalasin mo. Anong nilagay mo sakit sa kanya? Bukol. Bukol sa ano? Sa tiyan. O, sige. Bukol sa tiyan. Sabi ko sa'yo eh. Kita mo yung video mo, nawawala. Marami na nangyari yan. Kalas! Sabi ko sa'yo, ang krus, hindi iinit yun kung walang nakasanib. Alam ko kung pag uminit yun, body spirit to. Parang katulad yan yung lalaki kanina, palito pa lang. Nagsisisigaw siya. Ubos, kailan gagaling to? Ngayon na. Sige, tanggalin mo. Ubos. Ayos. Tanggalin mo lahat. Ito na. Tanggal lahat. Tanggal. Tanggal. Mahina, wala pa itong bisa. Nasaan yung siguro sa arida? Wala. Body spirit to. Kailangan magdoble tayo ng krus. Mapanling lang to para katulad to kanina yung kausap ko doon sa lalaki. Tanggal. Tanggal. Iba ba sinasabi? Pag body spirit eh, hindi namin masyado pinakusap kasi mapangling lang sila. Tanggal. Ubos. Ang mga demonyo, hindi to kinakausap. Hindi naman to tao, nagsisinungaling pa to eh. Parang katulad yung lalaki oh. Kita mo, narinig mo yung sinabi niya, di ba? Malayo pa siya kung saan siya galing. Halos napapagod na siya. Iinit siya. Tanggal. Ubos lahat. Buong katawan. Linisin mo. Ikaw, masamang espiritu, huwag mo na itong babalikan si Giancarlo, naintindihan mo? Oo. Huwag ka nang papasok dito, ha? Oo. Pag-aari ito ng aking Ama, naintindihan mo? Oo. Sige. I-detect ko kung talagang body spirit ka ng gusto, pero nagpakilala ka na. Sige, tanggal, ubos. Meron pa, wala na? Wala na. Sigurado? Oo. Huwag ka nang babalik. Oo. Kilala mo ang Panginoon? Oo. May takot ka sa aking Ama? Oo. Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan ng batang ito, ha? Oo. Sige. Hinto mo yung kamay niya. Hinto mo. Sandal mo katawan niya. Huwag kang magbabalik sa loob ng katawan niya. Naintindihan mo? Oo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po muna sa aming buhay. Amen. Tinatanggalan kitang hinininga at masamang espiritu at ibinabalik kita sa impyerno. Ang Karangel, Rafael, Jesus sa sinag, tayong batong tinaglay sa akin ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo at liwanag ng kapayapaan. Idalhin siya sa impyerno at ibalik kung saan siya nagmula. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, hinupugutan kita ng hininga. Pangalan ni Jesus. Amen. Giancarlo, dumilat ka at gumising ka sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bigyan ng tubig. Tabog-tabog ng puso niya. Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Magpasalamat ka sa Panginoon. Gawin mo to. Kalahati lang. Tama na muna. O, inhale, exhale ka. Baka mas supikit ka sa hangin. Hinga, dahan-dahan. Upo ng sandal. Para bumalik lakas mo, ibabalik ka lakas mo. Ako gagalaw. Oh, lumambot. Kabla. Oh, nawala sakit. Diinin mo. Ikaw nakakalam eh. Oh, di ba lumambot? Lumambot na. Ay na, parang bato. Ano, masakit pa? Hindi na. Body spirit. Kinat yung video mo, di ba? Namamatay. Nawala yung video ko. Nawawala. Eh ako nga minsan nawawala video ko. Alam ko naka-play, biglang ano yan, biglang naghahang. Kahit mataas yung ano ko, marami nang nangyari yan dito. Yung video nila nawawala. Dumilag ka. Gayahin mo ako. Iinit to, pero tiisin mo. Kapayapaan to ng Panginoon Kristo, ha? Umikit ka, natural lang. Gayahin mo ako, ha? Huwag umiyak ka sa Panginoon. Sa Kanya ka magpasalamat, hindi sa akin, ha? Gayahin mo ako. Relax mo ang isip mo, ha? I-relax mo ang isip mo. Ipikit mo lang ang iyong diwa sa Panginoon si Kristo. Bahala ka kung mahal na inaabang si Kristo, mahal na santo ninyo isipin mo. Pikit lang, ha? Natural lang, ha? Gayahin mo ako. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak. Anak. At Espiritu. Espiritu. Santo. Santo. Amen. Amen. Panginoong Jesus. Panginoon Jesus. Amang Nazareno. Pakiramdaman mo lahat ng kilabot. Huwag kang magtatakot yan dahil ang kilabot niyan nakapayapaan ng Panginoong Kristo, ha? O ano man lamig ibababasa ng Panginoon, ha? Panginoong Jesus. Panginoon Jesus. Amang Nazareno. Amang Nazareno. Ako po sino magpakilala ka sa Diyos. Ako po sige ang tayo sa iyo. Ay nananalig. Yung nananalig. Ay sumasampalataya Ay sumasama sa Diyos Amang makapangyarihan. sa Diyos anong makapangyarihan. Panginoon, Panginoon. patawarin mo ako Tawarin mo. sa lahat ng kinagawang kasalanan. Sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Sa isip, Sa isip. sa salita, Sa salita. at sa gawa. Panginoon, Panginoon. patawad po. Matawad po. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Makalaya Makalaya. sa masamang espiritu Sa mga espiritu. na sumasanib Sumasamid. sa akin Sa akin. at binibigyan ako ng sakit. Binibigyan ako ng sakit. Naway basbasan mo ako Naway basbasan mo ako. ng iyong mapagpalang kamay Na yung mapagpalang kamay. upang Upang mawala na ang lahat ng naramdaman ko sakit. mawala na ang lahat ng naramdaman ko. Sa akin, ano ba yung sakit mo? Sa tiyan, Sa buko. sa bukol. Ito ay maglalaho Ito yung maglalaho. sa isang salita mo lang. Sa isang salita mo lang. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Pagpagampa. Amen. Pagpagampa. Amen. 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 Yoko. Hinto mo muna. Gaya ulit ako. Ama namin, Ama namin. sumasalangit ka. Sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa kami na karin mo. Mapasa amin ang karya mo. Sundin ang loob mo. Sundin ang loob. Dito sa lupa, Dito sa lupa. parang sa langit. Hey there. Bigyan mo po kami Subscribe to my ng channel hangin. and also press this bell icon. At patawarin mo kami Patawarin mo sa aming mga sala sa aming mga sala. para nang Para na pagpapatawad namin pagpapatawad na sa nagkakasala sa amin. sa nagkakasala sa At huwag mo kami at huwag mo kami ipahintulot sa tukso. ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami At iadya mo kami sa lahat ng masama. sa lahat ng masama. Amen. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Sa pangalan ni Sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpagampa. Huwag kang didilat ha. Hinto. Hinto mo pa mo. Ito. Lumambot na. Ang gagalawin yung cross ha. Huwag kang didilat ha. Ready mo lang itong pa mo. May kukunin lang ito sa may taas na. Dadasalan ko lang. Iinit yan. Isin mo lang. Gangan mo lang. Tulak. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay. Huwag mo gagalawin ha. Huwag ka muna magchichinelas ha. Yoko.
May nakita tatanungin ah. Dila, sabihin mo in Jesus name. In Jesus name. Okay, may tanong ako. Isang tanong, oo lang, hindi. May nakita ka ba liwanag, madilim, etc. Bahala ka. Meron ka ba nakita o wala? Pinapalalis mo po siya. Yun lang, naalala mo. May liwanag po. Ano? May liwanag po. Ano yung liwanag? Sabihin mo sa akin, marami na ako narinig. Nakita mo sino? Anghel, ulap, kasi meron akong ginamot dito eh. Iyak siya ng iyak, halik siya ng halik sa kamay ko eh. Sabi ko sa kanya, hindi ako si Papa Jesus. Nakita niya daw yung pong Nazareno, nasa likuran ko, hinawakan daw niya yung kamay ko daw. Mayroon daw lumabas dito kamay ko dito sa may balikat ko. Umawak daw sa ulo niya. Nakita niya daw yung pong Nazareno, mayroon daw corona. Lumapag daw yung kamay niya daw, malaki. Tapos bigla daw umalis yung masamang espiritu. Kaya daw siya umiyak sa sobrang galak. Kasi hindi siya nakakalakad eh. Nakalakad siya bigla eh. Nagulat nga ako eh. Tapos nakita niya daw yung mga anghel ng Panginoon Kristo. Pero alam niya anghel yun. Perdon. Kung araw daw, nakikita niya. Pero yung liwanag daw, nakakasilaw. Pero hindi naman nakakatakot. Nakita niya kakaiba daw yung mga suot. Eh, yung nakita ko po kasi ano eh. Ano? Parang pabukas pa lang po na ano. Na liwanag. Parang paulap siya eh. Ganun. Pag ganito yung hugis. Di Kasi na nawala na. Nawala. Pinalis na ng Panginoon. Kasi bad spirit. Tumayo ka. Magkiniras ka. Maswerte ka. Nakakita ka ng gano'n. Ako nga. Tumalong ka. Sabihin mo yung Jesus ko eh. In Jesus name. Sundutin mo ulit yung tiyan mo. Masakit? Hindi na po. Yung sigmura mo. Mambot nga tiyan mo eh. Pagpag mo sakit mo lahat. Sige. Umupo ka ulit. Masakit? Hindi na masakit. Ba't ka umiyak? Yung lang yung kita yung ulap. Walang labis, walang kulang yan ha. Buka mo masyado para mapantay ng gusto. Doon sa taas. Pantay na pantay, di ba? Opo. Di ba yung kanina, dinemo natin, ganyan, di ba? Ngayon. Pantay mo. Wala na nga yan, ha? Tingnan na maayos. Huwag mo lalagyan ng ano. Tingnan pa. Hop, gumalaw na. Sabay na. Naramdaman mo ang pulso mo? Natural. Kanina, bilis ang tibok ng puso niya. Parang puso niya, parang kakaiba. Parang malaking tao. Parang nagyayanig yung puso mo. Naparamdam mo. Sa tiyan mo. Yung tubig. Tatawasin pa rin kita. Hey there. Maskat pa tiyan mo, wala na. Wala na po eh. And Wala na. also press this bell. Anong nakita mo? Parang bubbles na ulap. Maliwanag, ay parang bagasa ano, Pabukas pa lang po. pabukas pa lang yung liwanag. Opo. Tapos biglang pinutol eh. Bigla pinutol. Kasi, pinatanggal na ng Panginoon. Pinabalik sa impyerno kasi baka daw magwala ka eh. Yung mata mo kasi kanina, gumagano. Tsaka yung video nila ng nanay mo, Nawala. nawawala yung video namin. Nagbablanko. Parang mayroong naggagargar yung